kayo. Ang tawag lang ng absent kay Inday Ganap. Nung man pa ay daily explanation na, kung nung pa nang explicar ka ng absent kay Hanga, kasi di pa ako nag, daily pa nang explicar din ti pastor tayo nung mamati na kakabsat iti Diyos iso iti mga nanay iti mensahe kita alam nung katang tayo kakabsat iti Biblia kan Pilipos chapter 1 rugyan tayo kakabsat iti 21 kunan na kakabsat iti saw iti Diyos iti verse 21 to 25 tanungan niya ti panagbiag iso ni Kristo ket iti ipapatay iso burbo na dito kakabsat nga pahay na iti Biblia, kang kanayon ay kagkabil na molda di kiti kumuskusay. Kang kanayon ay makikita. Yung hanggang masigurado, muli di kagamsat, natay, iso talaga iti punto na, iti verse 21. Di panagbiag na talaga kagamsat, iti nagbiag kay Kristo. Kung mamati na kagamsat, di iti sentro ay iti biag. Iti nung gabay sa natay. Mapatay kagamsat iti 22. Ngayon, nung iti panagbiyang iso iti nasag, dahil ito'y paghungain na ti aramid ko, iti kastadyan amo iti pilyekto. 23, kaadda anak labbetan ng iti dua abanag, at arigagayang iti pumanaw, ken agnayin ken Kristo, iso alasaysaya at unay. Ngayon, iti panagtayang iti nasag, nang nangruna amasagot may pun katatayo, idin tumarot ang apnekat o kapnekat daytoy, amok ang maada at to ken makipagyan at to patatay amin, manipaay itiranakay ko ken ragsak iti pamati. Matay tayo ang kagsak iti Diyos, iti sahuna, kay sumarang sa iti nangala at iti mensahe tayo. Sabihin tayo sa tunotapik tayo, mabungang at aramin po nung panagserbi kay Kristo, mabungang pagpapagan kay Kristo. Dito ka kagsak ipagpagalan 20 verse 22 mo na na, nga nung iti panagbiag iti nasag, dahil iti pagbungahin na iti aramid ko, dyan iti Tagalog sa dahil panagserbi ni Apostol Paul, yung pagkana ni Jai, kaya nga, mabungang pagpapagal. Dahil kaagda ko mga katakay, yung dahil patuloy nga panakapaaramat ko iti Diyos, ang balik ko mga kuna na mabungang pagpapagal kay Kristo. Dahil ka kapsat iti sentro mo iti Diyos kanya tayo. Matay iti ka kapsat aramidin tayo nga panagserbi iti kaya iti Diyos kakapsat nga makita tayo o makita na kata tayo na bunga kuma iti fruitful tamong tayo kakapsat yan di Bible reading tayo ha, ang pakaragsakan iti Diyos iti saan nga bunga iti kakapsat awan iti bunga na. Isang nga, iti kaya kakabsat iti ako na makita ka niya tayo, iti aramid din tayo, maragsakan mo nga iti ako nga, at dating iti bunga, na ipairwara ko nung may papagbiyak iti tunggal may sakata tayo. Kunan nga kakabsat iti sawi iti ako, other term nga kakabsat iti mabungang pagpapagal kay Kristo. Mabasa tayo kakabsat 1 Corinthians chapter 15:58, kunan nga iti sawi iti ako, 1 Corinthians 15:58 Gapuna ay ayateng kakakabsat at tayin kayo asititid kersa na magaraw na agwan kayong itiyak aramid iti apo. Digit, kayang kakabsat kada tayo na makita iti apo at digit panagserbi ng karami din tayo hatay lang kung makakabsat na gistik yan ti may isang panagserbi. Kayang kakabsat ay yung bagana dito mas anong mapay. Dedi ka kapsat iti punto dedi seminar tayo eh. Nakapay na nag-seminar tayo. Mas upgrade ka kapsat dedi commitments tayo. Commitment tayo ka kapsat. Kas may isa ka na mati. Pag-uray ka kapsat ni Apostol Paul. Ituloy tayo kapsat ko na na. At kapuna ay ayatek ang kapsat at tayin kayo as ititip kersan na magaram na adwan kayo iti at aramid iti ako. Apay ka kapsat, kunan na dito ay, nga amuyo at nagitiyak aramid yung at dato kapapayan na iti ako. Tagamin ka kapsat, kunan na itinasantuan ng kasuratan, dayay inaramid tayo iti Diyos. Dagigay ka kapsat, panagserbi tayo, inaramid tayo ka kapsat na panagserbi iti ako.
niya ti pagana di diyan. Isu marugya ko na na diyan, verse 21. Tanukan niya, ti panabiyak isu ni Kristo, ket ti ipapatay isu gulguna. Di diyan yan ka kapsa ti gulguna. Isu ma, makita tayo ka kapsa ti sentro, iti mensahe tayo. Kaya iti Diyos, mas umatumpay di diyan, narami din tayo para natin pa na. At nagarot ka kapsa para bole, anya nga kapsa diyan, o ay, sino iti nakaragsakan, tinahal ka kapsat nga nakaragsakan iti Diyos, hindi lang iti may isang talento, dua talento, limang talento, Matthew 25. Di ba ka kapsat, tinakaragsakan na di dua, imawat ti dua, di ka kapsat, imawat ti lima, taapay, nag-multiply pa ka kapsat eh. Pero di ka kapsat, imawat ti may isa, may isa pagkaroon din ka kapsat, ang nag-multiply, ang nanay ayon iti Diyos. Kastangod ka niya tayo. Hanggang yung kakabsat nga pakaiwan iti ako nga DJ ang karami din tayo DJ lang. Tingin ako nung nakakabsat isinit ko lang numabalbalin ang kumakaya detektat din dito. Tati napagtutungtungan sampay kakabsat din yung nakudi nga meeting nga agrede si Apple. Ang istig na ko ang sa diyan di kongregasyon nga nangipanan na ngayon di katugay. Yung amuwi, maala tayo tatatakakab sa iti puntunahan kaya kakab sa mga diyan lang iti pagayon ng iti ako. Taapay, kaya iti ako manipod tunggal may sa kata tayo kasama ka niya kakab sa ag-multiply pa hindi diyan arami din tayo. Kitahan, nga ag-multiply kakab sa ngay isang sanwin, muna pagpupusan tayo kakab sa may isang nabalag. May mesa lang nakapsat, hindi kaya tayo marami din iti ako. Isa nga, makita tayo dito yung nga, DJ iti kaya iti ako nga, may punto iti tunggal may sa kanya. DJ, nabunga nga pa nagbiyak, nabunga nga pa nagserbi kin Kristo. Tanong, awan nakapsat DJ, amung tayo iti danger na. Diyan tinanggit, diyan ti Bible reading, verse o chapter 2, o verse 2, kung ako makakabsat. Diyan ka kabsat hanggang bunga, ikatan iti Diyos. Kalpasan na kakabsat ng mga ikat, i-chapter 2, ni chapter 6, magamu. Kaya ang sarita niya kabsat, tanda iti panunod siya. Haan nga pakayaan man iti ako, hantay nga rumangay. Iti biyante nga espirituala. Dito lang sa makita tayo, dito yung resulta, itinaramid ni Apostol Paul, kung ano, dito verse 22, pagbungain natin ang aramid, kung ano aramid ko. Dito verse 23, 24, makita tayo lang sa dito resulta, iti unumiti church, at dahil ito yung spiritual growthness. Kung ano lang sa 23, tanda ka naglabit ang dagit ito abanag, tatari gagaya, iti pumanaw, ken at naed, ken Kristo, iso ka nasa isaya at unay, ngayon di pa nagtaeng itinasag ng nangroon na amasag ang naipuon kada kayo. DJ, mapunto o no, DJ, plano makapsat iti Diyos iti Iglesia, iso makapsat DJ na dal tayo eh. Nga, at may sa makapsat iti panggap, at may sa iti pano, DJ magtingan, iti panlakan na nai kay Kristo dili ipagbalakam sa iti Ephesians chapter 4 verse 16 ken iti kas na lakam sa iti 20 verse 25 kunana idin tong arot akap ni kaptay to amukan madda akto ken makipagyalan to kada kay amin ang maipaay ikira irarang ay ko ken ragsak iti pamati. Nung dahil yung kayang kakabsat iti plano, unungod, iti tunggal may sa katatayo. Nga timbaga ni Apostol Paul dito, DJ tanigagay ng pagamit ay nabagam. DJ kakabsat iti tanigagay ng tunggal may sa katatayo, makipagparticipate tayo. Iso nga, ang pagayatan kakabsat iti ako, nga iti unang iti iglesia, at dana kakabsat iti yung matutunturan nga agar-garaw. Anya iti punto tayo DJ kakabsat. DJ, awan kakabsat iti partisipasyon iti tunggal maysa. Nga tayo kakabsat
Diyay. Diyay plan mo na dito yung kakabsat yun. Makipagtrabaho kayo. Diyay magbaga na kakabsat. 2 Corinthians chapter 6. Iti question ka kakabsat. Kada tayo. Tama yung dita iti mensahe tayo tata. Diyay ka di kakabsat. Tarami din tayo iti apod. May baga tayo na labunga. Dito ka din kakabsat at arami din tayo kapag nagserbi iti apo. Ang lang din kakabsat kapag nagserbi baga tayo kasi kasnatakta ang tuntudo. Sacrifice. Tayo din yung kakabsat yung Kristo sacrifice. Dito ang arami din tayo kakabsat kapag nagsakripisyo ang nagtumpan. May bagatay ka din kakabsat na nabunga. Patay ka kakabsat hindi kaya iti Diyos tapno. Welcome na welcome tayo iti pagamiyan na. Si tayo kakabsat iti makasumpat tayo dyan. Kung no, may bagata yung asaan pa eh. Anya din dapat nga rami din tayo. Kas kini Apostol Paul. Kas kakabsat iti ibagbaga na iti Iglesia iti Pilipos. Kanyang kakabsat kayabangan no. Ibagak mga web na bungan ang mga kapsat kinamu iti Diyos na kurang pa hindi niya nagami din para na kumana tutunggal may sakada tayo ang mga tayo na kurang pa ang pa yung apotpol din niya nagami din tayo para na kumana kundi hindi assignment hindi tunggal may sakada tayo tataka kapsat alis kwan tayo lang mapantay lang kapsat din ti pinakapunto din ti mensahe na din ti pagtaray din ti mensahe na tapunok. Makita tayo ng kapsat DJ, kaya iti ako nga, ipatanon, iti biyak, iti tunggal may sababay ng kapsat DJ, inala tayo ng mensahe, mabungang pagpapagal in Kristo. No, aminado tayo ng kapsat na DJ, karamitin tayo, panagserbing, karamitin tayo, iti ako, hanpay talaga na nabunga. Anya DJ, nararapat nga ramitin tayo. Anya DJ, dapat ka kapsat nga response tayo, when no, mas pag-igihin tayo pa'y, tapos na itibiyak tayo kakabsat tatangin Kristo itikuti na may baga tayo di verse 21 itibiyak kayo Kristo kunana o itipanagbiyak ko kayo Kristo ipagpagamit ko itipapatay gunguna na ititumpan na kakabsat pan na kaisalapan anya di dapat nga ramitin tayo umuno na kakabsat nga i-discuss tayo, hindi ka kapsat makagapo. Mga dahilan bakit hindi magiging mabunga ang pagpapagal kay Kristo. Hindi ka kapsat makagapo. Mapay dahil at karami din tayo kung ibaga tayo, biyag tayo kay Kristo at kanya nabunga. Failure. Katala kapsat niya panagapit second crop, padulit na failure ka pwede magyo. Kitahan ko mga kapsat nga maisuro i-spiritual life tayo ta iti kinapundo na kagsat kanya tayo ato iti bagyo iti biyak tayo iti apo nga uray kong mga kagsat at dalig iti spiritual nga biyak tayo kin Kristo iti literal failure iti api haan kong mga failure iti spiritual kung nagdaman ka kapsat din yung area ng failure in the spiritual tayo at dati ang buwan na damara mo nga kapsat din ako na nabunga kung nung asolusyonan at niya di kiti makagapo apay na nga nabunga din at aramin din tayo mapanagserbi kay Kristo rektado ka kapsat hindi na nahukayan o naabunuhan mabasa kayo din ka kapsat Luke chapter 13 lumatang tayo ito bimbiya tayo kapsat. Dahil yung gayang iti may isang arason. Dahil saan kunan na iti bibiyahan nga nakalyatin ang nabunuhan. Takunan na iti parabol nga basahin tayo. Dahil yung kakabsat no 13 verse 6 to 9 munun na lapatan tayo kakabsat. Basahan tayo ti sawi ti ako. Kit kinunana tayo ito niya pangalik, ti may sa tao at daan sa kapuon ngayigos, arayin mo lang itiminuyungan na. Kit kinunana
may mangsapul iti bunga na, ket saan ang nakasarap, ket kinunana iti agaywan, o agaywan iti minuyungan, at to'y talo at awenin ngayong umayak ang sapul iti bunga, o bunga tayo to'y akayong maigos ket yung makasarap, pukanin, apay-apay makasalimbay lahin iti dagat. Iti eight, ket iso simumbat ket kinunana ken kuana ako bay ang may lahin iti dahito nga tawen aging ga iti kalyak iti kerubayan na ket gapurak iti pataba ket no agpungan to iti masangwanan na ibagket kung saan pukanik to. Digi ka kapsat yung bagay iti verse 8 iti spiritual nga kapsat kasapulat tayo dahito no apay nga kapsat ngayon iti biyak tayo haan nga mabungan pagpapagal ken Kristo kaputang kurkurang tayo kapsat iti panun na kapultimin spiritual. Ang kurkurang tayo kapsat iti spiritual na abono runo pataba. Ang muntay na kapsat niya iti spiritual na abono runo spiritual na kami iti Diyos. Muno na kapsat kas nandun tayo iti spiritual na abono na kapsat iti karangwa tayo aman sa bari iti sawi iti Diyos. 2 Timothy kapsat iti chapter 3 verse 15 to following. Dagiti nga kapsat sawi ti Dios nga mangpanpalutek kada tayo. Dagiti nga kapsat sawi ti Dios nga mangdisdisiplina kada tayo. Tapno dagiti biyak tayo nga haan ka kapsat nga panagbiag nga direction iti amo. Babay ka kapsat iti sawi ti amo nga espiritual nga abono mailutek tayo para kay kuana. Ngem haan nga mapaskasamang dagiti nga kapsat pala tayo masupply iti spiritual nga abono. Anya dito yung kapsat, lang tayo nga mga susugin at iti sawi ti Diyos. Malimit na lang niya kapsat, nga makangod tayo pa nagiging spiritual nga abono, lukas ko nga kapsat nga nakakagal tayo. Ang kumod ka kapsat, eh, magbaga nga tayo nagbasbasa, hindi magbalay tayo, pero kilala tayo iti sarili tayo, kilala tayo kay kapsat iti Diyos, eh, yun. Nukurap dahil kapsat iti biyak tayo, antay talaga may bunga na isaksakulo ni Tiago. Dito nga kapsat ay ang istorya. Ang mga kapsat ay di kingkupa, ay di minuyungan, kung di nga kapsat di yung pagana dito nga 20 verse 6 igos na tayo muna iti minuyungan. Ang muna, di tempo, iti panagbunga. Iti literal ganun ka kapsat eh. Dagigita kaga common nga farmers, tanyato na di bulan iti panagbunga. Kasi muna ka kapsat iti karakter na iti nakikupa. Iso nga, obligado nga mapanagsapol. Naman, dagsanggasat ka kapsat, tahan na nakakita. Kasi muna iti Diyos kanya tayo. Sapsapulan na kayo kapsat iti ako iti bunga. Kung iti pagtaan na dita kapsat no ang nagbunga, ipapukan na iso nga nag-request. Spiritual pa yung kapsat nga kali tapos makapagbunga tayo. Dagiti nga kapsat ni papalubos iti Diyos nga negative kanya tayo. Mas lang kung matanta. Anya dito common nga negative. Dito nga kapsat, nabagyo dito yung panglam na maan tayo. At tahan nga kaya iti Diyos ka kapsat nga dito yung iti panina na maan tayo. Napilyo ka kapsat dito yung api. Al nagsataron ng dagiti limabas nga diluvio kung nung bagyo ang kapsat. Dede itigol iti ako. Haan tayo ang kapsat may bumbunga dede po mga panagtalag kasi nakafundasyon na iti panagtalag tayo. Dede continuous nga may income mo no bagatay ng apit. Iso nga impalumos iti Diyos. May sabi nga kapsat nga nakita ni Tentilo. Iti spiritual nga kapsat nga abono. Iti literal nga kapsat ha. Observation ko lang. Hindi ka mga kapsat ng
iyak apply na tayo ito kung nung mas mapapatas nga sabo, mas mapapatas nga kamsat nga ang bunga, iti may sarangula. Amen. Kas jay ko iti Diyos kanya tayo. No apay, nga minsan nga kamsat na nagisawin iti Diyos nga magmagod tayo, kas lang arang yun na kamsat iti kalooban tayo, kas lang punpuntiryahan na kamsat na ganyan ugali yung kababalit tayo. Kaya yung iti Diyos nga kamsat nga papartakin nga may bunga tayo, nga ganyan karakter nga dapat may pagbiyag tayo. Taapay, nagatupan nga kamsat na ganyan iti pagkakao tayo. Ang mapakayaman ni Diyos. Isu may iti spiritual kakabsat ng abon. Dahil ito kakabsat ni Jay, pangubligay iti Diyos kanya tayo. Umununa, kaya't na nga maibunga tayo ni Jay, kwalifikasyon iti behavior ng sapsakulong na iti tunggal may isa. Kaya aminado tayo ang kapsat no i deje ribisalin tayo ang kapsat iti pagkatao tayo deje ka kapsat sukimatin tayo ang kapsat deje pagkatao tayo nagando pa yung deje karakter kung makababalik na antay nga may umay di sakraman iti ako isumat iti kagamitin iti Diyos kanya tayo ang kapsat deje sa unang. At nagigigarot ka kapsat, naglabas ka ng nagwagtan mo sa sarong ni Diyos. Nadadagsin din talaga kapsat, arato. Di ba ka kapsat, itisawin ni Apo. Hebrew chapter 4 verse 12, duwati tadong na itisawin ni Diyos. Mangilindag, mangdisdisiplina ka tatayin itisawin ni Diyos. Kaya di kahit ka kapsat, iti Apo ka tatayin. Obligalit na tayo nga ibong mahuma. Dagita. Panuhaan ng masarapan ka kapsa titi ako. Nga timbagaan ni Jay, pupahan ng mun. Isumarot na muna na Jay, subya ka kapsa titi yung baga. Jay, ti parables nga baga tayo tayo. Matthew 25. Ang napakaayawan ka kapsa titi, anya kapsa titi kumen, iti Diyos, sikap adipin, nasa to, kinmanagtatakos. Ang nakakapsat nga yung trabaho de United Ken Kwana, ang napay kakapsat nga inaywanan de United Ken Kwana. So may pagkano nasa tukin managdagdakis. Muti kakapsat, hindi kang runaan nga kahalit. Hindi ka na tayo iti ako, hindi ka kaiso na makarapa tayo. Ang tayo kakapsat, pag-expect iti pan na kay salakan, nuhaan nga may bunga de kaya iti ako na mabaliwan iti behavior tayo. Iti may kapalakabsat nga, resultahan na, dengan spiritual na abono, itibiyak tayo, tapong may ibunga tayo, deji sapsapulin iti Diyos, deji kakabsat lapatan mo, no panagkay kay sa iti iglesia. Aminado tayo kakabsat eh, uray lang yung kakabsat iti ayaw tayo nga, gimo mo, no panagkakabsat, at deji talaga, rumuso ang problema. Iti tunggal may sakadatay. At hanggang kahit kakabsat, iti Diyos dahil dyan. Iti kahit iti ako kung makita ka datayo, dahil dyan dahil iti spiritual nga panaglago na iti church na. Kanya din yung kakabsat, mabingkis tayo iti ayat ko na na iti sawitin ako. Iti dyan, iti chapter 11, chapter 12, kuna na di dyan, ni Apostol Paul Paul, sorry kakabsat, ni Jesus Christ kasi iti apostol na. Maipakita kayo kasi kayo itibod ng adalat no, at ay tinagbabalitan yung itiayang. Kuna na kapsat. Minsan, awan mo. At ay may papalik na mo, at ay kapsat nga maiyak apply, hindi ko nabitigyan sa hindi nila. Tapay, at ay hindi wall. Kung dahil yung itikayang iti ako, mabunga na makita na iti church na, kung iglesia na. Hindi nga kapsat, iti mo na nga makagabo. DJ, kurang tayo iti spiritual nga abono, kurang tayo kakabsat iti spiritual nga panang kultibar. Iti Diyos kakabsat, ang agkurkura na mangisusupply dito, kanya tayo kakabsat, datayon iti nagdaklan iti kurang na. DJ, panang accept, kung panang sagusun, iti awan ka datayon.
kitap na makapsat ma makapagbunga tayo dito sa katuloy ni Tiago DJ Kuma DJ agbalin tayo ang kapsat ni mapagkanda kadigili ang pangubos ni Diyos kang runan niya isa una dahil tayo umunan natin hindi na hukayan o naabunuhan spiritual mapantayo iti may katwa iti libro ka kapsat iti Ephesians chapter 5 verse 11 iti may katwa kapsat ka rason apay na kay Jibiyag kayo ni Kristo panagserbi iti tunggal may isa katatay kapsat ka haan nga nabunga pakikibahagi sa walang kabuluhang gawa ng kadiliman. Dedi ka kapsat pan nakipar-participate tayo patagigyan karami ni Tisimtik po namin. Basahin ka kapsat iti saw iti Diyos. Ephesians chapter 5 verse 11 po namin. Ket awan po makipakikagadwaan nyo patagigyan karami ni Tisimtik at iagbunga. Hindi ka kapsat o nung iti may sakayong kakabsat niya Kristiyano, makirelate kakabsat mo nyo, makiayon, katika niya karamit itisipin. Ang muntay kakabsat mo rin po nga may samaysay, dito yung karamit itisipin. Ipinaka general na dito yung kakabsat, dito yung karamit alinalasag, kung naman nagyan ka din, alinalasag, kinda yung lubungan. Dito yung kakabsat, ayos, itibiyak itiday ng lubong. May sabi ka kapsa, di ji influensya na, may influensya ang tiga kapsa, itibiyak itiday ng lubong. Di ji ka kapsa, iti arparami iti sigmoy. Kat iti spiritual tayo kapsa, nga biyak po na dito eh, haan nga mangitid ka na tayo iti bunga. Ulitin tayo lang ang kapsa niya, basa ni Ephesians chapter 5, verse 11, kat awan ko makikipakikagkadwaan niyo. Dahil yung kakabsat ko utos ko nung paglintagan nga kadagiti kakabsat anak iti Diyos kung nutunggal na mati handa ko mga makikadwa ko na ken awan ko mga iti makikadwa niya kadagiti at aramit disipin at iagbuma nudikit babalawin niyo kumanda sitay dapat kakabsat iti makakitaan dahil tinawag. Dito ka kapsat ka mapas masabang iti unang pinsan iti pagtal nga. Tahan nga iti kapsat nga dito parang iti pamilya tayo nanawagan. Amen. At dati iti prinsipyo na nga kas na iti pagkakamu tayo kapag ka kapsat tabarte iti pamilya tayo. Okay. Nung kumabuloy tayo dito kayo ka kapsat mangitunta ka na tayo tapos matanda iti prinsipyo iti arami iti disiplin. Anya din di kakabsat. Dagi prinsipyo ta halinala sa prinsipyo ta kakabsat nga pabor iti lubong. Nga kung nabali kakabsat nga masakkan, iti biyak iti may sangat Kristiyano. Biyak iti may sangat kakabsat nga namati. Masahang da lang kakabsat di pagrimbunan tayo iti pamilya. Noon natin di kakabsat, awan iti problema. Kas parte karon iti pamilya ko dito iti bagay iti Biblia kung nanay iti Biblia talaga nga iti unod iti pagtalangan at talagang sa iti panag sususi iti ama iti anak na lalaki iti inang na lalaki iti anak na babae apay na mapasamang tingin iti panag sususi no hangat iti nunus na kapsat iti prinsipyo nga tatak dinan kato datay makapsat nga da iti anak. At dahil yan ang itilawa, kumabuloy tayo kapsat ka na kagisip ng unong prinsipyo na kung nanay ti Biblia. Imbes nga dabong na tayo iti ako, mapuros espiritual. Dahil yan ang kapsat ka na pasamang iti may samaling ng istorya. Kaya kung kapsat nga basahin kanya tayo. Matthew 24. I-retractak lang ang kapsat na ito yung mensahe tayo talagay ng kapsat iti may isa na prinsipyo iti napakadalan yung disimitar na iti dapat iti may isa na preacher awan iti ato mapaligoy-ligoy. Kuna nga kapsat iti saw iti ako napasamak kin ko na dito yung Matthew 20
24, 45 to Halloween. Basahin ka nga kapsat, iti sabit niya ako. Dige, imbaga na awan ko man iti pakikad kaduan niyo. Ket awan ko man iti pakikad kaduan niyo kadagit yan. Arami ti sige, adi agbunga, no diket, babarawin niyo kumalita. Iti napasama ka kapsat, iti daytoy, ten history na basahin tayo, Matthew 24, 45 to Halloween. Kuna na kapsat, iti sabit niya ako, basahin tayo, siya sino arot ti adipen ang mapagtalkan kinnaan na ngayon kapit iti ako nga gaywan iti sa akabalayan na tapno ikan na iti taraon iti panagay paay na nagasat na iti nga adipen nga masarakan to ni ako na intun kumay akas patyan karamiden na 47 pudno ko na patakayo nga ikapit na to nga gaywan ka nag iti amin agamit na maraksakan nga kapsat kung mga libaga na dito nagasat na iti adipin nga hindi ka kapsat tatrabahon na hindi ka kapsat biyak na pagbibiyak na kay Kristo continuous niya tipunto na dito ka kapsat pampanghawakan na talaga pero nuwigyan tayo kapsat verse 48 at napasubali na dito kung ano niya nuti adipin at akis kunan ng turti puso na napasamang tinuwa na sa 30 verse o 30 may kagawa makagapo. Kuna na iti 14, ngayon mo iti adipin at akis tunay ng 30 puso na ni akong mabayang pa yung umay. 49, ket rugyan na to akabilin kagitipatan ng adipin, ket makipangan, ket makinom ka kagiti managbarbartek, ket umay to iti ako na iti daigay na adipin, iti ardap adin na panagukuray, ket iti oras adin na ibang pagapo. Ket sapliten to ti ket o ket sapliten nanto ket ipan nanto iti yaay ang mairaman kadagiti managin si simpet ijay ang danto iti panagsagit ken managarit ken pigiti ipen pinagkatiwalaan isu na kamsa tapno agaywan yan ti gamon pero dinten kin ko na ang sa DJ kapalungutan kuno panagyon ni Apple mabayag pa yun. Dito nga ako sa minsan mapaspasama pa niya tayo. Gaputa, at dahil nagiging plano tayo, pinadala ka sa nagiging makikita tayo mga itiang lawlaw. Matetip tayo nga ako sa nagiging biyak tayo kung iti Apple. Ang palamig pa lang. Hindi nakakakano dito nga kapsat, talaga nga nakiayon. Nakiwaysa ka kapsat, hindi yung bagana dito. Kaya rugyan na ito, akabilan na nagitipada ng adipin, kaya makipangan, nakiuman talaga ka kapsat. Nakipagragsa, nakiinom. Anya ka kapsat, hindi napasama kinpana. Dito nga kapsat, hindi nakabubutan. Dintin kayo kwa na alam sa DJ, EIT ako na hindi nang ipagpagawa. Amutay na ito. Itibiyak tayo ang ating ating ngayon. Uray din kayo kapsa EIT ni Kristo nung mga pwede na kayo sinya na si Kasi na ka nagitipas pa sa anak. Nagsasarulo. Patanang lang ang kapsa nga makapuot iti kasto. At dati na kayo di ka mga kapsa at uray si kayo. At dati na kayo naglawas na bagay kung mga kasto nga talaga nga ang pinakaparawar nga kapsan ko no, sumusunod pa ang nasumasaro no. Dagito nga kapsan ko sinyalis ngayadanin o as a divin iti iyay, iti ako tayo. Dahil ko paraan iti ako tapno dahil ka nadalim tayo, makapagbunga tayo kuma. Mabungang pagpapagal mga kapsat iti may isama tayo ng iti Diyos. So nga, dito nga kapsat iti napasama pinkwana na isakma, tapay, nakibahagi o nung nakitimpuyo kada kaya dito iti sigma. Mabasa tayo pwede dito yung kapsat Matthew 24. Iti may isama kapsat niya meaning na dito may kado pakikibahagi sa walang kagulo ang gawa ng kadiliman. Hindi pa nagbabaral ang sa spiritual life tayo. Niya kalab sa titimbangan mo ngayon 24 verse 16 to 18 ako nabasahin.
iti kayat ka kapsat iti abon, kunan na dijay, digiti at day tituktok ti balayan, tali nagtahat ako mga bumabang. Digiti at day titano, nandang umagsubli, iti pagtanungan da. Anya iti pulputo na dijay kapsat. Digi standard, ulo level ka kapsat iti spiritual tayo, nga naabot, digi pagpagan ni Apostol ng Pilipos chapter 3. Ituloy tayo kuma, iso nga iti pagtanungan dijay kapsat, tahan ko mga bumabang, napasamak din kwa na dito. Iti may sakayin nga kapsat nga mensahe na dahil ipakikibahagi sa walang kabulan dahil unti-unti nga panagbaba. Dahil nag-decide tayo talaga nga kapsat nga pagpaaralan iti akong seryoso iti spiritual. Tapos iti lundo naman nga kapsat hantay nga manaaralin. Kuna na iti Ecclesiastes hantay lang kuman nagkakari iti ako. Chapter 5. Dahil nga kapsat iti makita tayo na danger na tiyan. Iti nakapasabakan na tayo nga kapsat iti asawa ni Lot. Dahil nga kapsat iti rintaga na rumor niya ti Soar o ti Sodoma ng Gomora nga mapaniti si Soar. Pero dahil adi partak na kapsat patakda ng mga dano na tignay itirik na na nga nang hinagang kadigin yung pinanawa na isang nagsarap yung nagsariwa na katinan yung napasak na isang pangisunan. Kakika kapsa titi napasamang iti Matthew 24 mapagtalgan nga lingkod pero iti inaramit na inagbaybay ka kapsa titi ako na nakita na narangsak iti ang palamiglamin palang narangsak iti makikyong puyo kadigin inaramit na ang kapsa. At makita tayo din ang masamating wala. Na isang mak. Kung nalang dyan, yung panday isip mo eh. Hindi dosa. Dyan natin pa nagsangsangit yung panagalap na titinipin. Ang muna dyan dyan, hindi to ugag na nalo. Patakan tayo niya kapsat na panday iti may katlo. Dahil din kapsat iti may isang rason. Nung apay nga, hanggang ako ng pagpapagali, dyan tayo iti ako. Iti may katlo ako sa pagiging istak ng gunung Major Christian. Dumdumdum din ako sa titigas ng sitwasyon ng spiritual life tayo. DJ, on and off tayo with the spiritual life. Amen. DJ, kung nangyunti ko, sa tumumayan iti sistema iti panagbiyak, narigta tayo. Kung nagkakap sa tigit negatibo, at nagkakap sa tigit kas na mangpadagsin kata tayo for problemas, asuntos, hindi pa nagpamati, hulubyan tayo, pantay makasulog. Kung nagkakap sa tigit sa huwiti ako, kaya ko lang na basahin tayo. Dito nagkakap sa tigit na natin verse, positive da ito. Kasi, dahito iti makita, iti biyag iti may isang Kristiyano, na isong nabunga iti biyag natin Kristo. 2 Peter chapter 1, verse 8. Kunana, tanong adwan kayo kung dagito yung nabanbana, ket nawadwan ka na kayo, aramidin kayo to asad ang asado, ket agbunga kayo, ipang nakamukin na po tayo ng Iso Kristo. Related ka din ang kapsat niya, timbangan ni Apostol Paul, verse 22, Philippians chapter 1. Iti katunayan ng kapsat ni 20 verse 6. Kung noawan na iti dagitin ng kapsat, may baga tayo, stagnant iti spirit bang tayo. Kanya dagitin ng kapsat ka dapat nga makita kung may iti ako. Dagitin ng kapsat, hindi na bunga. Kung tamo na 90 verse 8, tanong at daan kayo pa dagitin ng banbanag, ket nawagwad ka na kayo. Hanggang ka nagsat nga at napaatay, nawagwad pa eh. Kung ano yung isawin niya ako, verse 6, dagito yung tibigay ang da. Ket itisirin, inahin yung iti panagpapin. Wisdom na yung kakapsat itisawin niya ako, urang pa. Ito naglakatay ng mga nilaw. Naglakatay ng kakapsat nga may yari, ayos iti prinsipyo iti lubong. Niya pa yung kapsat, inahin yung iti panagparbe. Kasi, no, ada kapsat iti wisdom
isang kanya tag ilip ti mangsak ka tapno digigay ka kapsat ang lamig ti kilubungan tayo ng ayunan. Isong akurang tayo may kakapsat. Itunin ko lang kakapsat. Kaya ti siri, inayin yung iti panagparbay, kaya iti panagparbay, iti anus, kaya ti anus, iti panagputing iti Diyos. Kaya iti panagputing iti Diyos, iti ayat ka na yung kapsatan, kaya ti ayat ka na yung kapsatan, ti ayat ka na iti isong amin. No, dahil ti kakapsat, yung baga ng 20 verse 8, nawad o, at daakad na tayo, kaya nawadwad, si tayo kapsat, daily Kristiyano, na nabunga. Pero no, awan na dito nga ba't panag kakapsat, wano at daman ng manmanong na mayroon tayo, ang nga nawadwad. Kasi lang mapipilitan may kakapsat, nga rumuha, hindi biyag tayo. Mapapantay kakapsat, hindi may katumang rason, istang ng Kristiyan tayo. Dito yung kapsat, dyan ti binasa tayo, wano na adal tayo, case dito yung kapsat, iti Laodicea churches, no, church. Katigigig ang kapsat na katiyan iti seminar, dahil yung iti case iti Laodicean church, iti 7 churches, Revelation. Kuna na iti Biblia, manigamgang mo nung malahininga. Diyan ti inadal tayo ang kapsat, naka-neutral, naka-steady. Di ba ang kapsat iti leader, hindi mo ito, naka-neutral, o re-revolusyon ng data, o re-isagat mo ang kapsat iti si leader, o nahangagtaran. Minsan, matalilaw tayo. Dito yung kapsat, dito yung may sana na minsan na i-share ko. Hanggang yung kapsat nga, kasi dyan tinaw di sila na adal tayo, active da ang kapsat, ikan na ganyan, arami dun da, pero dyan yung spiritual da ang kapsat, ito hanggang sumusulong. Ano yung tingpunto tayo di dyan kapsat? Awan siguro mo iti dalas na, na makita iti ako din, di aking luar, na panagpagamit tayo yung kwa na. Ngayon mo, dahil lang kapsat iti sumusulong, oray irevolusyon tayo dahil kakapsat nga haangod nga gagaraw dahil yung spiritual life tayo dahil yung kipunod kakapsat yung kinatawag tayo. Awan iti panaglago na istag na kakapsat. Kasi iti literal kakapsat nga mula na istag na tayo bagate banso. Tatagal kakapsat tayo yung banso tayo yung bonsai i tatarang linda, ano ka sa iti, ngayon iti spiritual ang kahit ka kapsan iti ako iti kasjay. Medyo awan iti pananglago na. Ilang kapo na lang kapsan iti kasjay, ibon bonsai na mamulmula. Pero iti spiritual ang kapsan iti ako ang makaiwan iti ako iti bonsai ko na ang pananglago. Medyo ka kapsan iti napasama iti Christian iti Corinto, 1 Corinthians chapter 3, 1 to following. Nga continuous ko nga kapsat nga kinarapunan, kunagarap ni Apostol, por kanyata, dapat kumati itinto kanya yung mataraong gatas, lukumoga, sorry, karne. Yung hanggang nga mapakan iti karne, katikayan yung kanin gatas, di hindi nga kapsat nalalakan. Iti spiritual nga karne nga kapsat, dagito yung digigi sasawi ni Apo nga, nadadagsin nga. Kas ka kapsat, digigi may saray niya, Apo Yesus, John chapter 6, 27. Digigi, panangubliga nga kapsat, iti may sa nga namati nga, dapat ti priority na. Dapat ka kapsat, iti dumtang yung ti lundo iti panagbiyang na, kas may sa nga namati, iti napatid kin kwa na. Digigi hanggang mabukawin kay Kristo. Digigi ka kapsat, iti prinsipo, digigi apostol eh. Except in Judas. Kuna na dyan ti 68-69. Sa dito ti Papa ng May, si kayo ti aking sao, kinadal kay ko, adal kay ti sao, nabiyag nga na nayo. Tati malikod ka kapsa, tiki dito mo eh. Tati nagtali ko dito na kapsa, tiki ang focus na talaga yung tibiyag naging Kristo. Hindi kayo ka kapsa, tiki dito mo. Tiki dito ka kapsa, tiki spiritual ng army.
Dedi kakat kakamsat iti kayat iti ako nga agbalin nga prinsipyo dahil tatlo may buong matayo. Tatlo dedi biyak tayo kay Kristo kakamsat na buong nga. Kaso iti na masama ka dedi Kristiyano iti Korinto. Makita tayo ganun dedi kakamsat I want to follow him. At pilidan iti mangi agprins kanyata. Kung naangkap sa tibili na doon mga Kristiyano, Tikorinto, kin ni Pablo kami, kin ni Apolos kami. Tamarayin ka kapsa ni Apostol Paul, kadagigi siguro ka kapsa na medyo natahang ispiritual na kahit na tibili na dadagsay na sawit niya ako, di talaga mang pamatura. Iti spiritual da. Digiti mo dando nga kapsat ni Apolos. No, dagaan nga kasi ka kapsat niya karakter kanya tayo. Pagpili tayo. Iti pag-share kanya tayo. Pagpili niya kay kapsat. Hanggang nga diyang share, din langit tayo eh. Digi, mangin tayo masawit ni ako. Minsan, katwa na na-church ka kapsat kasko. Iti masusurot na ganyan niya bro. Diyan tinatal tayo kapsat. Hanggang kasi iti kaya iti ako. Stagnant iti spiritual tayo. Yung iti stagnant kakamsat ko na na yung tinaadal tayo. Hanga pa kanyo iti apo. Diyan ti Galatia chapter 6. Kuna na. Iti apo katang namang rab-rabak. Kasi di pilal di sa iyan church kakamsat. Iti pa nag-spiritual na rab-rabakin na. Tapay, ti mas focus na lang iti dyan. Mabasahan tayo. Awang kasapunan ko iti Diyos kuna na kakamsat. Ti mas priority na. Dejay material. No dejay dama nga biyak, pang-pisikal nga biyak. Handa priority iti ako. Isuma, iti naging resulta ka kapsat, iti spiritual da, istagnan mo yung mature Christian. Hanga pa kanya nga kapsat, iti ako. Mapatay nga kapsat, iti may kapat nga rasol. Dejay pa kapsat, iti may isang rasol. Double priorities mo yung konsentrasyon. Halos karni nga kapsat. May katlo. Ang tayong kakapsat nga makapagbunga talaga, no awan de jipix nga konsentrasyon tayo. Aging inagaw. Kuna na kakapsat ito yan di Luke chapter 8 verse 14. Ang muntin de jipix de jipix bukal nga na yung mulay di kasisitan. Nagbiyagod ka kakapsat kung no timupumun timakimun yung gapo ka kapsat na simabay na kay JCC, kung nung kakaroon ay kunan natin kay kapsat, ang nakapagbunga ay tinanong. At dating magana pa ito kay kapsat, nga kunan na, pinanawag na, pasalan din ang din kay kapsat, kahit kung dahil gamit iti rason eh, nung apay na hanggang nakapagbunga. Kunan na iti Luke chapter 8, 14. Imbes ngayon, iti surutin na nga dalan, napatay iti sa bali nga dalan, dahil isa't kuna na dito sa hindi na nga dalan kuna nga kapsat ang dalan iti Diyos. Nga dito, di parang niya king prinsipyo, pinanawang da. Kahit dagiti nagtisto pa dagiti kakakal na yan, iso dagito ay dagiti nakangay ka, nakangay, kahit idinto amapanda iti dalan, tahanan nga kapsat nga dalan, at dadangas iti dalan iti Diyos. Pinanawag na din dito napatay ni sarili na madala. Kuna na nga kapsat, malpes na nga dagit niya kagawa, dagito, dahito nga kapsat, iti sinurut na madala. Dahito pa nga kagawa, iti agda mga biyak. Kuna na, malpes na kadagit niya kagawa, ken gamgamin, ken ragragsak, dahito nga biyak, ken di dagbunga, tingwal po. Related nun lang dahito nga kapsat, yan ti Matthew 13:22. Dahil yung kakapsat iti sinamda at tidati kakapsat niya priority na dahil yung spiritual. Pero kalangunan, sinamda kakapsat dahil yung sarili na nadalat, dahil yung kakapsat pang materya, pang agda mga biyak. Nalbos kakapsat dahil yung spiritual na iso iti naabungutan. Kanya dahil yung kakapsat dahil yung kararwa, iti nagbiyak. Nasa
Isu da ito nga kapsa, daily pagpagan ni Apostle Paul. Daily comment na, iti kalagay ni Kristiyano, iti Galatia chapter 3 verse 3. Nang rugi kayo ni spiritual, ang papakasakdal kayo ni nasagunan na kapsa. Dahil ito din yun, may sabi na kapsa na mabasa tayo, Matthew 6:19-24. Akbalin mo ka ang kastiwa kapsa dito yung prinsipyo tayo. Kung may isang kapsa na sermon ni ako tayo ng Yesu Kristo na ito, lalo 20 verse 24. Nga kung nalang di kayo, hantay mo makapagserve dito ang nga po. Kung mo kayo kapsa na mapatay ni literal, hantay mo makapagbangka, iti ko ang karayang iti parehas ng oras. Inya di kayo kapsa, hantay mo masurot iti ako. Ngayigid-gid lang tayo ng kamsat na hindi biyag itinasag tayo. Double priorities ang nga nakapagbuma. At dalagay yung priorities kakamsat yung makikita tayo kuma. Kung naman yung pangroon tayo kuma kamsat, dalagay yung priority tayo para hindi gawain hindi ako. Pagyaman ng kakamsat ka, hindi ka kakamsat tayo nga numumpay at tatalaga, hindi ka di kalahitin kakamsat na nalpas nga gawain tayo. At dati hindi concern kakamsat ka, tatalaga na naira na iti bagyo, nung mas yung priority da, hindi niya. O hindi para iti ako. Kung hindi kakamsat, hindi kaya iti ako nga, baliwan tayo. Hindi hantay yung priority iso na. Kung hantay yung priority iti gawain na. Hantay yung nakamsat nga makapagbuma. Mapantay yung nakamsat iti mauti. May sabay na iti nakamsat. Iyan tinigro iti 1 Corinthians 14 verse 12-14. Iti nilawatak iti nakamsat iti magaan o maliliit na kaloob lang. Muno trabaho lang iti kayat nga rin ito. Iti panagpili nga kamsat iti kayat tayo mo pa nag-serve, mo pa nag-comply, pa nag-commit. Dito kayo mga kapsat, itihan, may isang arason, tapunuhan tayo ng mga kapagbungahan, ng mabungang pagpapagal, dito at arami din tayo ng Kristo. Dito ka ka na, hindi ka kapsat yung mga pamilyan, taga-attend ng latan, taga-itid ng latan, taga-dalos ng latan. Ang ko'y pagkakakamsat na lakas. Kung mamuyo kakamsat, iti unod, iti church, iti tunggal kakamsat na mati kaya. Then the verse 1, at ay iti, kaya't iti ako nga individual kata tayo, tunggal may isa kata tayo, yung anak tayo. Iti kaya't kakamsat, iti ako, sa pwede mga patay, 12-14, lumatan tayo. 1 Corinthians, kunana, surutin niyo ti ayat, kentari gagahin niyo ti nasbet, dagiti talugading ana espirituan, anang nanguna ang may paay, kanagi o, nang may paay, iti panagipato yung mga. O panagipatuyo, kuma. Di niyo magagin na tayo nakam sa titi ako, mag-share, lalo kadagiti paspasama ang katang. Ibagana kami din yung kakamsat niya panagipagto, yung tinaada. Digi yung prophesying message, digi yung mga palagin, doon mga pagtaan, ikitako. Sino digi yung pwede, digi yung kakambalay tayo, maaraman ka na yung kakamsat niya, mensahador, ikitako. Mga pagtaan, ikitako, tapo. Agbutin daw mo. Makipagrelasyon daw ito ni Diyos. Mapatay lang ang sakit yung tungto tayo. Isa nga, tunggal may sakata tayo ang sakit. Tantay ba ka? Ni Moises, yung tinatal ka doon. Kasi yung tinasok na awan, hindi ka balat ng sawa, hindi ka balat ng chill. Pura ni Moises, hindi niya yung prinsipyo na eh. Pero kanya, hindi ka kapsat, kas po nung anak ni Diyos, sapsapunan na tayo ni ako. Dahil nga ang kapsat, hindi may sakit na nga, kaya hindi ako nga, may parang tayo yung pala. Kung ano nakakap sa video ng verse 12, itikas ka na raw ka na kayong men,
kada kayumen, yan ka may narekta kayo, panagitit ang patugati, ang Espiritu Pan, agawa ang yung itikuruan kaya na ipaay, itipan na kapatid kayo, iti iglesia. Ipospostor na kapsat na DJ, talugati ta, yan ka may narekta kayo, mas sige isugigil pa yun. Tapos, imbaga na kakabsat dito, verse 13, kapunay tiyaksan ni Samaria pagsasaw, ang kararang tatlo mabalik na humaliti, ang ipataros. 14, tano ang kararang mabalik ni Samaria pagsasaw, iti espiritu ang kararang, yung iti panunod ko awan, bunga na. Inyitipon punto na dito yung kakabsat. Kasi, dahil yung kakabsat, kasi hindi na agal tayo, dito yung chapter 2, katuan nga church na ito yung absent ni number one na tatanig gagayat ng talugatin. Which is speaking of time. Yung na nangyuntay ng absent, useless na ito yung naman ito yung ipataros. Iti naging trabaho lang ng absent kung no, aking talugatin lang, which is speaking of time. Yan di Acts chapter 2. Nagigay ka born again. Baby Christian, baby tayo maging alamsan. Kasi kapasan na alamsan kayo na ako at nandiyay o pa nakapulit natin ang Spirit, nagsahod na alamsan. Ngayon yung punto tayo dito eh. Dahil tayo number 5 na rason. Dahil yung parang pili mo ito malakad lang itikalok na kaya tayo malamitin. Kasi ngayon yung punto na dito yung alamsan, dahil yung parang speaking of that. Ngayon yung pagkanya ang Apostle Paul. Kung ang paikaya ng karatid, pero yung tinulog na, awang bunga na. Nung i-relate o nung i-laurate niya, pwede nila kapasatak na rabrabang awakan ka. Diyo pa nagpili tayo, diyo pa nagpulit tayo. Ang gaya ng kapasat, kaya mga paubulang ka na tayo ng demajorization. Kung mga sakdalan. Pag-aaten ng plantan. Pag-atulong. Kaya mo nakakamsan ka, nagiging kakamsan tayo na naman pa yung tapang at good day. Hindi yung kakamsan. Nagiging imawa. Hindi na ang balik ng kakamsan ka, nagiging treasurer and secretary tayo. Dahil na kakamsan iti may sama, kaya iti apo mo makita. Agad just, dahil yung pagamit tayo iti apo. Itong lang may sa kakamsan tayo ng kakamsan, dahil yung iti kaya hindi ako nga, magina kanya tayo. Antay lang ang absent ng talino, ibenti, kaya tayo. Katingin ang puno na absent, ato hindi kaya hindi ako nga, may participate tayo hindi gawaan mo. Pero minsan kanya tayo ang absent, sinay lang hindi, ang kumkuman, hindi, panagserbi na kaya tayo. Ang gaya ng absent na makapagpunga kanya tayo, hindi ako. Ato pa yung absent, hindi rason. Kung nagkito hindi, makita tayo yung pinaka-common na dahilan. Tapos hindi biyak tenken Kristo ko tayo na nabuma. Dagito yung halima. Kas na ibagat ka tayo ang sa no awal iti buma nga makita ka tayo iti ako. Ikatin na tayo. Dagito yung maikta. So na dagito yung maisat na. Mapantay nga ka sa iti mauti. Paano magiging marunga ang ginagawang pagpapagal kay Kristo? Bali yung nagtito yung kapsat. Yan di verse 21 na nagtito tayo. Kaya't ko lang masubyan. Papaano? Digi solusyon ka kapsat ng muday kibiyatekin ako kasi ni Apostol Paul kung na nagyong mabungan pagpapagal. Anya ang kapsat itimbaga na dyan din verse 21. Nagibiyan ko mapagbibiyan ko kay Kristo. Ulitin na mga kapsat nga basahin. Filipos chapter 1, 21. Ano ba niya ang ipanabiyak iso ni Kristo? Hindi ka rin ka kakabsat na itibiyak tayo takta. May tipunto na kakabsat niya mas tungkol nito. Takno ang baling kakabsat niya na buma itibiyak tayo kay Kristo. Hindi biyak tayo kumatakta. Nung mapayang tayo kay kaya takta kakabsat ngayon kung may tak. Hindi kinapunto na nagagawa na itimagagana itibiyak tayo. Sarili, pamilya, tingin ka lang sa plano tayo, ambisyon. Kunan ni Apostol Paul, tanong kanya ipanabiyak iso ni Kristo.
Kaya sa pagkakang dito ang service na dito, anya pati, paano maging mabuka ng pagpapalat ang ginagawa kay Kristo? Susuruan kay Diyang-Diyang talaga para kay Kristo. Yung baganda ang kapsat ko, Moses chapter 3, 1 to 4, ay kunan na dyan, napagumar ka na iluyong kay Kristo, tapos kunan na dyan, na idunin na nairaman kay Kristo. Hindi ka kapsat na pagumar ka na iluyong kay Kristo, tapos na naidunin, katagpakunay na kay Kristo, kunan na dyan, kay Colossus chapter 3, verse 1 to 5, tisak sa pulang na, nalitibangan na sa dilangit. Niya pa yung kapsat, iti pampanunutan na, dahil iti pampanunutan sa dilami. Sige na po muna ako sa tampay na kaso itibiyak tayo kay Kristo. Amen. Kada iti pampanunutan tayo, sapsapunin tayo, tampay na na yung langitan mo, magkanda mo siya doon na. Pero kanya tayo nakapsat, mas malimit, di niya raksat iti nasagun mo at damang abiyak tayo. So matap mo, di niya biyak tayo nakapsat kay Kristo, na bunga, susuruin tayo nga, di niya biyak tayo talaga. At tayo baga ni Apostol Paul eh, yan isulat na, Ephesians, gino lang ang tinaadan tayo, at balik tayo magbilang kung lumabalo ni Kristo ang mga kasama. Ang yan ipunto ni Apostol Paul dito, yan ni Philippus chapter 1:21, dito yung dumdun ko man yan ni panunod kayong puso tayo, na lupod nung kakabsat ka dati kayong Kristo, dito yung kakabsat ikinawatan ni Diyo. Awanin ti pakialam tayo itibiyak tayo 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 Kristo. Hantay tayo kakamsan nga kapalubutan tayo na ayun. Dahil tayo iti prinsipyo ni Apostol Paul iso nga yung apay na bungang pagpapaganda itibiyak na kay Kristo. Tapay, anang kakamsan nga pinakialaman na itibiyak na kay Kristo na kay Kristo. In pasarot na talaga. Uray niya ako iso. Dahil ito nga prinsipyo ng kapalubutan awan pa'y ka na tayo. Dumtong kong mga kapsat. Dahil tayo ng prinsipyo kaya kapanungutan. Kanko na kapsat, hindi tayo panangipahay tayo. May katwa, magbuhay para sa kaluwa. Ang biyag para hindi karawa. Alos ka rin ang mga kapsat. Katwa na magagamit ka niya tayo pagbibiyagan tayo at may hindi karawa. Iti personal na pagraksakan tayo. Pagisman tayo, pamilya tayo. Awa mo hindi kidatas na. Pero mas isuda iti mas mangag-agaw iti panawin. Takno, antay kakapsat nga masamo at ikararwa tayo. Pwede yung itibiyak tayo iti ako. So ako na na, mabuhay para sa kaluluwa. Hindi physical versus kararwa. Kuna na kakapsat iti Mark chapter 8. Depende dyan, ibigin din tayo. 35. Nutipigin tayo kakapsat, dahil yung biyak hindi kararawa tayo, mapukawal tayo talaga, hindi biyak hindi tayo nga lupo. Nung no, tipigin tayo, dahil yung pag nakapukaw hindi kararawa tayo, isangkot tayo, dahil yung biyak. Kung nung itimas kasi kasuot tayo kakapsat, dahil biyak ang dama, tahan tayo kakapsat. Kaya nga, masacrifice yung tinasang tayo. Mapukaw tayo hindi pa nakaisalakan. May katlo, dahil gamit ka kapsat iti, nagdaktil na sagka, pagsisikap na mamatay sa gusto at nais ng laman, o pita ng laman. Colossus chapter 3, 5 to 17, dagta kapsat na iti all character or nature na dapat napukaw ka na tayo. Pagsisikap na mamatay sa kagustuhan ng laman. Dahil iti nagdaktil na kapsat nga, karibal iti Diyos, ni Kristo kanya tayo tapos tayo di pa nagserve tayo kakamsat ang nga naparamo din ko ano. Kapag nagdaktil na sagka dahil pagisman iti na sagka yun at masagka tayo kakamsat ng pagamit ng puno kay Kristo. At dagarot din na nangyukwi din yung mula ka dahil tayo kasi namang lap-lapoy wano bang harharang dahil na sagka yung kakamsat. Tapos dahil di kararawa tayo, makaya na masumulog niya, di pagharian ni Diyos, ang nga makastrel. Dahil di nasa.
Sumarap na kanan niya ako, Jesus karigili, adalaw niya, very familiar na verse, Luke chapter 9, 23. Dito talaga, kamsan, panang lapsin tayo, the Christian puno pang pagayatan ko diba sa akin. Siguro, kamsan, awatan tayo dito. Iti, may kapatya kamsan, Luke 10, 25 to 37. Nung nakakamit din kami niya kapsat, verse 2, o verse 1. Number 2, number 3, ito yung tinbalin na resulta eh. Ay, pagiging mabuting Samaritano. Ang balit tayo ng mga kapsat na tudlo na instrumento yung ligasun yung lingkod iti ako. Makita tayo kapsat, iti prinsipyo di jay, good Samaritan di jay. Numa pa iti karakter di jay talo, di jay pati, di jay kapsat libita, di jay Samaritano. Makita tayo, lingkod kapsat, di jay pati, di libita. Pero handa na aramid DJ panagserbiyo, no, panagpagamit, panaglinod iti ako ng kakayawan iti Diyos. Kinakaaramid DJ, ituturing na nakaaway, Samaritano. Tapos may nagrapat nga ituturing na kapsat. At ay itirip na iti Hudyo iti Samaritano. Kung arot dyan, di dyan chapter 4 eh. Ang kung nga ilaburin DJ kapsat. Pero isuna iti na maramid ka kapsat DJ, putno nga panagserbiyo. Tigod sa maritan din nila kapsat ni Christ. Tatitipot mo nga pa ng servi, digijiban na napapatid ka ko anak. Nga din nila kapsat, digibiyak na kasi hana kapsat nga inintaw, hana kapsat nga di nagbog nga, nga nutulungan na din dyan, digijinang bubog mo no nangibati, nang tulisan nga nangibati, digi tao kami yung mga manikod Jericho. Mabalik may ramang dahan na kapsat na kinamutang din niya na dito kinpala din niya kaisipan. Tay dinagod, o dinagina na kapsat, simnag piyasi na tinulungan na. Kung nagigay banat na dahil niya at muna na kapsat din niya, sumuna kay sumuna niya sakay, isuna iti, din niya kapsat na tulisan, muna na durur ka kapsat din niya sakay na. Impan na iti pagpagasan. Unang iti church. Tapos, dito magastong ako, kapasan na dito yung kapsat, ang peng na dito yung, di ko din napapatintin ko anak, na naglaps na, sinapsaw ko na di ara. Dito yung makita na yung dito yung kapsat, basta dito yung banag, kimpanan na napatid ka kapsat, inaramat na naman ang servin. Kaya kanya tayo kapsat, iti kapapanggan kanya tayo, masapsapulin iti Diyos na pagservin tayo, iti Diyan tayo. Dahil nakakapsat iti may ka-tapno balin nga magungang pagpapakadili. Panagbalin nga good Samaritan, totoong paglilingkod kagaya ni Kristo. May kaming mga kapsat. John chapter 9 verse 4. Ephesians chapter 5 verse 16 to 17. Iti may sa kapsat nga imagatan nga kapsat. Kasi iti related na dito din yung tatalo. Di pag sa nakakapsat, iti malog, sumot mo yun. Di ka dyan yung malamdag sa mga nagdugpos, hindi nagapas na. Sige na! May parutong na takayan na nakakapsat, iti humabol. Ano yung tipong tutay din yung nakakapsat? Kaya na sige na kung maralpan mo rin, tabutin na rin, ay kamakamang kayo mayat na tiyempo. Kadang ini tentu mengapar di sini dalam kapsat dan tidak mengurai tak tanah kata anda dong kemudian dimutin ke kapsat sampai ke dimutin ini saya samer nanti kagal hanya itu untuk tadi yang kapsat tenti Ephesian chapter 5 verse 16 to 17 sinasamantala ang pagkakataon kanya tayo ang kapsat niya Kristiyano kas gimbal katay. Nagpabanding-banding tayo, may bunga din sa sakunin iti hapuan niya tayo, hantay nga may bunga, hantay ka kapsat nga, samantalik iti gundawa. Habang at dadyan po tayo. Kung na iti sakunin iti hapuan, kayo lalaan niyo iti gundawa niyo, dahil di panawin dakas na. Hantay itong kakapsat nga may bunga, hantay itong kakapsat
kamsat nga mabungang pagpapangadayob yung tayo ti Apo atong iti lakpot iti spiritual tayo. Tantagalog nga kamsat eh, nagalog iti lakpot at hantay pa nga may dayo pa na ito ngay papa iti Apo at yung nararamat. Yung kahit kamsat iti Apo, makaramat tayo kung para iti karama tayo. Tilas, yung tinaramat niya Apostol Paul, 1 Timothy chapter 4, verse 6 to 8, pagsunod hanggang kamatayan. Hindi pa nagtumpal na kamsat. Kasi, iti pa nakabunod iti gugo natin gano'y tilas. Tumpal niya. Iti, tibagal niya Apostol Paul, at daan ako nga na itatul. Yung pinagpunan, iti pamatin, laban ko, nun-rubil ko, tibagal niya Kristo. At dahil nga nakasagal na kanyang itibala at itibiyan. Hindi niya nga lang sa kapitang talong. Ang nga makaani, noong kalpasan niya ni mula na binibiyanan, nagkarukutan, pakilala niya nga sa tinmais. Pero, anya naragsak na kapsat nilitong panagkukura sa iyo, lalo na mapanan niya kapsat ipan ni training. Ngayon dyan si panglakwan. Kasi ka kapsat ni Ibiak tayo. At, kang kanayang din ang mga bangyo, iti spiritual ang alaguhan mo, iti rumihan mo, iti tingnan, at dahi ti buti. At dahi ti panangipas. Ni Jesus Christ, Philippos chapter 2, verse 8, naramit na tayo dati. Isuma nagdang tayo iti Diyans, tingunan na ni Diyay. Isuma, dito sagot iti ang mga tuwana, ay sunay iti ito bakit yung makarapan ka tarong mo. Kasi yung kanya tayo ang sa. Dito yung karabidin tayo ng labor, kung mo pa nagsilpi iti ako, ilipas tayo. Sampai ka kapsat niya, pray tayo, basahin kang tayo, pantay iti mong buti. Santiago chapter 5 verse 7 to 8. Kunan na lang sa dito sa Santiago. Aganos kayo marun. O aganos kumamarun. Kakapsat. Nga aking ga iti ay ti Apo. O aganos kayo kumamarun kakapsat. Nga aging ga iti ay iti Apo. At to'y nagtantalon. Urayan na itinapatik abunga de ti daga itintong urayan na si Anos aging ga iti panangawat na ititudo anasapa ken iti nalataw aganos kay met kuma patin kirenyo na iti puspusuyo tatiya iti apo na si Degen iti gag iti may sangat kristyano nangyari tayo ang absat iti may sangat tartaro iti karakter ng absat iti manalo. They dapat iti may sa karakter na ninyong magana nito na anos. Kastamot ka kapsat iti biyak tayo kay Kristo. Tanto maibunga tayo, makapagbunga tayo kapsat ni Ado, iti Apo. Anos iti sapsapulin iti Diyos kanya tayo. Tapay, iti biyak tayo kapsat iti Apo, nagatudog iti anong saan tayo. Amen. Iti unang ti Church, iti Pagdal nga. Basta nagalo ang kapsat ni Ergia ang anong saan tayo. Or iti sarili tayo eh. Kaminsan, at dala kapsat, hindi pan idadadan, iti biyag tayo, hindi pan nakaumana. Yung yaman, kintulong iti Apo kapsat, tao rin dumtong minsan kanya atin ni Jai. Mas agarari, hindi ka kapsat, encouragement, iti Apo kanya tayo. Kastamot ka kapsat, hindi prinsipyo, iti sabi ni Diyos na rin mula kanya tayo. Kunana, agahanus kayo mga kakabsat, may aging ka iti ya iti ako. At to'y kagtaltalo, kurayin niya tinapatik na bunga. Digi bunga kakabsat, digi supapa, digi inaramin tayo. Digi aramin din tayo mga nagserbi. Kaya kakabsat iti ako, dahil ka mga nagserbi na bunga kung isang mga ni Diyos.
agiga mga nakakabsat, nga urayan na, tayo, nasapa nga tulog, pinalado nga tulog. Anya tayo kakabsat, nasapa, pinalado nga tulog. Nasapa kakabsat nga tulog, nagito yung kakabsat, nagito yung provision ni Diyos, tapno makapagpatuloy tayo, it is spiritual. Dahil yung mga kakabsat, para iti physical tayo, takasapulan tayo, kakabsat, karunaan, at yung provision, iti kararwa tayo. Itiras kakabsat, at yung pagana, nalado nga tulog. Anya tayo kakabsat, tayo yung panakulog, tayo yung tulog. Biyag na kung nangayon. Ipunan na iti verse 8, agano sa ito ma, pati bukira nyo, dahil iti puso yung tati, yaya iti ako, kasi tibir. Ang balong kong mga kapsat na prinsipyo tayo dito, tada ito yung naramit tayo, iti ako ko na iti verse na binasa tayo tayo, at daka paypay ko na. Nyan iti yung kapsat, durbutin tayo ito, iti ko na. Sapay ko ma, tada ito yung naramit tayo, iti ako ko nag-survey, iti kakapsat, panagbano nga karamihan tayo iti ako. Anlang kasi tayo iti may payo. Anlang magkakabsat nga o antay lang mag-serve kita kung mga ayaw iti tao. Kung mga kabsat, Diyos iti ang unahan nga may ayaw na tayo. Kung ano iti Biblia, kung yung i-Gentil Philippus chapter 1, nung isulit yung kakabsat ka ng universe, di bang pagkana gamitin niya sa pengen magkana gusto ng 21, at datang serve ko na sa pang-personal da, pang-pagamit da, paano nga talaga niya di pakainin ko niya ako. Isa nga, paano nga nabukuma kapag kapagal. So, mati, pinakalesong tayo nga sa tapno, pabasitin tayo lang, tapno, balik nga mabungang pagpapagal. Hindi niya, o di niya pa nagserve nga, arami din tayo kayo Kristo. Arami din tayo niya pa nagserve. Hanga para na niya tayo, tapo mamparaksakan, ang napalang mamparaksak ini tao, ngayon kundi mamparaksak ini Diyos. Ngayon po dito kanina. Kada tayo, doon tayo kakabsat, yaman tayo iti ako. Lord, at yaman kami iti pang nakalpas, iti ako nga mensahe, yung mukha ko na sika, iti nang ipatalos, ipatuloy ako nga, nang remind ka na kami, nga, tayo iti ako biyar, uno pa ng sermi nga karami din mi ita, anak mo, hindi pa nagpamati niya ako. Masigit at mo pa yun. Ang mapakaya mo na kung hindi awan hindi panaglago na tahan na kami ako at inayawan nag-steady lang mo niya ako hindi nagtangan mi. Yung kundi ako hindi mas umangat kami pa yung spiritual. At ako hindi dandan mo ngayon hindi spiritual kami ang itong galpay sa katangami. Pertulungan na kami ako ang maharangin mi. Dengan itu, maramat mi aku, di parabu mu, dengan di aku, provision. Mungkin ada pada aku ma, itu tidak mau kata kami. Agama kan itu aku pada dengan di sasa mau itu dalam pas aku ma pada seminar memamati nak aku tak kau itu tolong na kata kami kena di nanunan dengan di sasa aku. Aku sampai tu ma, kata dengan di kamsan nak kau magamit kata dengan di awan. Kunuhan nga na kadalo kapwa ako na at nagiging rason kundo na asikaso sumang kami ako sa pasap na nakabundog ka nagiging spiritual na sasaw at pagamit kami kumapulong mas lumago kuma nagiging biyang inawag nagiging kata dito yung ako itisang sa puno nagiging itunggal kayo sa katatan kaya hindi ka pa nagsisina ako si kayo patuloy na tumatwa at nagiging kamsat na amin na nakagawa ko sila hindi patuloy na mampalagin na patuloy na mangitid ka na pati hindi para po at para malay itong galbay sa kata kami di kanagitin ka kamsat pa po ma yung pata rin ang Pilipino ang dandana sa tao iti bagyo kung nakapit isa mo sila yung ganda itilawag ibabaw ko ni ang itin ang isip ko yun i-pray isunda ako iti pa ng karaway mo ang nakikantong kanyata kung nagigidaanan at tayo di dumalanan ng Lord daan tayo sa ako at si kami di patuloy na ang talang itigang itong galway sa ako yaman kami, hindi ako titawag ng mga pwede, nakagyan po ni Jesus ng Diyos.